Doon ka na nga, maamoy mo. Varnish. Ayan, bawal pa umakit dito. Ito yung bathroom. Toilet and bath. Hindi pa man yata. Shower. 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 Wala, alam dito ang shower eh. Ay, naka-off yata. Ay, shower. Naka-off yata ng water shower. Bidet. Bidet na half-a-lay. Half-a-lay na bidet. Ano ba ito? Wow, ang tubig dito. Di ba magiging naayos niya? Okay. Hangiran, ang taas-taas. Hala, taas-taas na ko. Open drawers, hangiran, mga blouse. Drawers. This is your closet. Your closet is like this. It has 4 drawers. Di pa ito natapos kanina kasi nag-brown out. Di pa ito nakakonect sa genset. So, ang dilim-dilim dito. At, ang ginawa na lang ni Yoy ay yung mga drawers. Doon niya ginawa sa bedroom. Master's bedroom. See? Oh, ito pala. Ginawa na tan. Hot. Puti. Tama, puti na lang siya. Puti. Isa na lang sa baba. Yan, papalagyan ko na lang na isa na lang dun sa baba na medyo elevated. Para na-release. What's the matter? What's the matter with you? This is the pinto. And this is the likod of the chupa. Oh, yun. Konti na lang. Ito yung mga drawers na ginagawa ni Yui kanina. Kasi nga, brown out. Here is your door. Black door. Second floor to third floor.
What's the matter? What's the matter with you? Hala? Hindi pa ako. Yan. Ikat na ako. Nakapalang ako. Grabe ng dinigon, oh. Ako,